Yun, so ito yung original niya. Ayan. So ito yung replacement. Titignan namin kung parehas yung diameter. Ako, mali pa? Mali na bili? Di ka siya? 37. Ayan eh. Hindi ko masukat na maayos eh. Parehas lang ata. Parehas. 37. 37. Yung mga tao, yung pang-tao lang. Dapat hindi pinapayagan dahil dumadami. Yun, magandang gabi mga idol. So may dumating akong package. In-order ko sa AliExpress. Ito yung bearing dun sa Halotech, dun sa magkabilang gilid. So check natin kung matchy ba siya, kung sukat ba, kasi medyo magalas na yung aking bearing dun. Pag pinipidal ko medyo magalas na, so hindi ko na tinry in-repack. So titignan natin tong in-order kong bearing na to. So yun, titignan na natin kung ano yung order ng bearing, kung match na siya. Ito yung pinaka-cup niya dun sa gilid ng halo. Dalawa. So ito yung bearing. Ito siya, meron pa siyang ganito. So yun, titignan natin mamaya or bukas kung sakto siya doon. So pag sakto siya, may re-recommend ko siya sa inyo. Yun o, smooth na. So sa AliExpress ko to binili. So left and right, ang halo. Tapos ito yung cover niya. Kasi sigurado pag tinanggal mo, mababasag yung cover niya. Tinry ko kasing tanggalin yung minsan, so nabasag siya. Kaya ito, try natin. Yan. Kita mo ba? Eh, may torque siya, 14 to, 12 to 14. Ito ba? Ano mo ba tinanggal ko yung gulo? Tatlong araw yung binubulkanize ko. Ay. Igkas ng igkas. Yan yung pinakamalaki mo. Malaki tayo. Mas malaki pa. Ito na yung pinakamalaki ko eh. Ang laki pa lang ito. Sa labas, kunin ko. Ay, yung malaki. Wala. Kunin ko. Yan yung pinakamalaki.
mo? Hindi. Maluwag lang ito dahil linuwagan ko na yung alin. Ayan yung guide. Guide niya. Yun, nakaganyan lang yan. Ayan, ayan. Parang hindi. Black. Hilahin na. Kasahan ka pa. Nakakaya na yan. Maki. Mali ang nagpasok. Ito. Tanggalin na natin yan. Ang basahan. Yan na lang gamitin mo. Yan, kuha na lang bago. Bakit kaming ba? Uy! Kasya. Grasa. Binuksan ko na kasi yan dati. Ay, pinambukas mo. Wala lang. Tinungkab ko, may basag yan. Ito yung bearing nyo. Galas na? Hindi, okay naman eh. Okay pa? Hindi naman masyadong pang... Tingnan natin isa. Right, left. What? Ano to? Do not disassemble. Ayaw. Alam ko left din to eh. Subukan ko ikot muna. Kailangan bumubuwag na. Buhangin na na. Puro buhangin, yun ang tatanggalin. Buhangin. Wala kasi. Ratchet.
Ugasi to. Yes pa. Yun. May tubig na. Tubig. Naistakan. Ano, success. No, daming tubig. Hehehe. Ayan. Para. Tubig na ng tubig. Ang hindi natin mapapalitan to ng pan. Bearing. Dito. Set ang pan, hindi yung bearing na yun. Tutong kali. Teka, kukapan itong pang kali na. Yung takip lang. Hindi, tsaka yung bearing sa loob. May bearing sa loob talaga. Oo. Hindi ko pa nasubukan. Sige, tanggalin natin. Kung may bearing, ayun. Yung sakitin. Ayan na ba? Nakita ko na. Nabiyak, di ba? Yung galing mo bumiyak ka. Teka, may ibang sulit ako rito eh. Yung west ko. Dalawa tong salit. Hindi. So yun, dito natin nilalagay yung bearing kung kasya. Tignan natin. Obra nga yung sulit. Dalawa siya. Ito. Baka mapag-halo mo. Hindi. Yung right. Ito, dalawang kapatid. Ito yung sinungkit mo ha. Oh. Tingnan natin dito. Yung sinungkit mo dito. Pinasukan lang ng kuhan. Bangin. Sira na po ito. Ito isa lang ano. Yan, isa lang. Yun sa kabilang dalawa. Hindi ba pag tinulak natin itong ito. Yun, so ito yung original niya. Ayan. So ito yung replacement. Titignan namin kung parehas. Yung diameter. Ako, mali pa? Mali na bili? Di ka siya? 37. Yan eh. Hindi ko masukat na maayos eh. Parehas lang. Parehas. 37. Dapat hindi pinapayagan dahil marami. So magiging hindi na siya seal bearing na siya, Bert? Kaya silver ring naman yan. Ito na silver ring. Papaloy na natin. So yun, try namin i-pull out to para mapalitan na itong bearing niya. Medyo matigas. Matigas ka. Yun, natanggal namin. Ito yung pinaka stock niya. Actually, pwede pa naman.
pwede pa siyang i-repair. Pati lang talaga kamay. Kaya lang, Makati lang talaga kamay. Gusto lang may gawin. So ito yung replacement. Anong size Bert? 37. 37. Outside. Yung outside. So yun, na-order ko to sa AliExpress. Tingnan natin mamaya pagkalapag. Kasi natin wala. Oh, yan. 37. 37. 37. Sakto. So yun. Yung inside naman. Inside. 25. So 37 by 25. Yung inner niya 25, yung outside 37. 25. Oh, same So same. 37 by 25. Ayun nga yung specification Magbike niya. ka. Ah. Content na to, content. Gusto kong magbike ka. Pwede yan. Tapos lagyan natin sa likod, no? Punta tayo dun sa malayo. Pwede. Sa si Ed. Tatlong bike. Pwede. Hindi Dalawa. yung kayo yun, dalawa hirap eh. Kailangan maganda yung ano mo. Yung Carrier. carrier. Yung kayo yun, pang road bike lang yung... Kaya pag tatlong mountain bike na, lulunduin na yung ano mo. Yung cover. Kasi nasa dalawa lang. Nasa. Mag-asawa pala yun. Ito. Inisa natin may May mekaniko pa ako. Ako videographer. Siguro, tansya ko na ito 3,000 views. kailangan parang bibili ko cooler. Bearing cooler. Hindi impulso. Nakita ko kasi yan sa isang vlogger. Pinalitan niya si Nardong Putik. Pinalitan niya yung Kaya ikaw rin pinalitan mo Oo, rin. sabi ko. Tingnan ko nga, baka may galas na. Ang galas, buhangin lang yun. Pwede pa yan eh. Yung bearing na yan eh. Yung tabi na lang natin. Ire-repack na lang. Ay, hindi ire-repack. Pwede. Pwede yan repack. Lilinisin lang, tapos gagrasahan. Bago na yan. Sikip din ha. Pati ko nga anong size nito. Yung bearing kit talaga. Kailangan pang press natin ha. Yun, laki. 39.95 05. Laki rin yun. Kaya pala hirap tayong ilabas. Kailangan may padjak mo yan. Mamaya, testingin ko rin yung yung ni Bert eh. Tunog mayaman. Mahirap na. May stock na rin sa isang side. Problema naman yan, paano natin ibaba on board? Halo. Pantay na ba? So gagamitan na namin ng torch. Torch? Anong term ba dyan? Torch? So mga idol, medyo failed yung pagkakabit namin dun sa bandang left bottom bracket. Hindi na namin tinuloy. Nag-repack na lang kami. Pero dun sa isa, naikabit namin pero hindi namin na-press ng saktong-sakto. So may advice ko sa inyo, bumili na lang kayo ng buong bottom bracket. Huwag na tong repair kit kasi medyo hassle. Otherwise, kung meron kayong mga tools, proper tools, pang press, bearing cooler, pwede nyo siyang itry. Pero kung tatry lang kayo ng walang mga tools, huwag nyo nang subukan. So, hindi siya magiging successful. Pero yung isa na ikabit namin, okay naman.
tignan na lang natin mamaya pag tinesting sa ride kung ano ang naging reaction. Kasi ang problema na ito, pag yung first gear medyo magalas, bigas pa akong nararamdaman. Pag second, third gear, okay na. Yan, linis na lang mamaya. Tignan natin mamaya kung anong magiging feedback. Ito muna. Ito lang. Ginagalingan mo masyado ah. Yeah, wala pa. Ang suggestion dito, 12 to 14. Eh, lagyan na natin sa 13. Lagyan na natin. Ito. Start ka lang na akong mahal professional. Anong talent fit? Ah, Yeah. Ayun na, biyak na. hindi. Ayan na. Ayan ang pa niya, di ba? 12 to 14. Recommendation. So yun. Buwan na naman ang aking movie. Hindi mawasa ka agad. Tignan na lang natin ang review mamaya kung paano ang Ito ah. ramdam sa ride. Alright.